James. Ayan, mas boot ha? Happy birthday. Hindi ka na. Yun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemarin guys. Abdul Gabi ya. Sarap-sarap. Ayo may mga driver. James, umawas. On the road. Kusot siya, tingnan si Billboard. Siya papasok. Wow. Ano no? Driver. Ito tingin, no? Wow. Nasabi lang. Oy. Marami na yun dyan. Marami na yun, ha? Kailangan ng presence of mind. Uy. Sige, gara. Tingin sa kaliwa. Tingin sa kanan. Pwede ko kami tayo. Sige mo, mauwi na tayo. Break ka. Sige mo, break ka nga. Kasi pauwi na tayo eh. Uy, mag-play ka ba ito? Okay po sana kami po. Game. Okay. Alam mo, patay. Si James na may ano. Hindi naman tayo. Uy, nasa tayo. Sa gilid. Nakagilid. Tama mo, poging takbo na. Kung 50, pwede na yan. Hindi yan papilisan eh. Nakakawid din naman tayo eh. Takbong pogi ba? Ganyan po siya sa matalas na pag-iisip. At malakas ang mga ngatawan. Ito mo ang tatawan. Diretso na yun. Nagalit na ito. Student driver. Dapat naglagay tayo ng student driver sa likod. Don't disturb. Ganyan. Children. Children's party. Baby on board. Uy, may ano? Maulit tayo. Kakape yan, Bert. Kape. Marapos na tayo, ha? Main road na yan. Mama, ayoko masisawa. May hang sila. May hamster. Tahan lang. Pag-momento na lang. Hamster, no? Oh, may pulis. Makakompetent na ako. And then, Moms. Yan. Uy! bukas ko wala Dandahan, James. Dandahan bigla. Oh! Dandahan bigla. Kita mo sige. Tapos dadami ka. Word for the day. Dandahan bigla. Siyempre, kinakabahan eh. Ipuin mo na, Panginoon. Huwag mo siya pamabayaan. In Jesus' name, Amen. Oy, galing. Yan. Boom! Simot. Aywa. Masukot niya niya. Kamsin. Asyara. Kapag naman skyway. Train yan papuntang Busan.
Erwin, Erwin.